Hello, welcome to Madam PTV. So, ito po yung reading natin para sa mga Sagittarius. Okay? If you're a cross-watcher, pwedeng maging ikaw ito at hindi si Sagittarius. Also, this is for January to February 2021 love reading. Okay? And we do have two more channel. If you're interested, feel free to check it out. Yung Unicorn Princess Tarot, ayan mga katinuan na reading ang meron dyan for all 12 signs, including Sagittarius. Feel free to check it out at subscribe na rin po. Tapos, meron pa po tayong isang channel if you're dealing with the Virgo, Virgo Philippines. Okay, so let's start. Ito yung side mo, ito yung side ng person mo. Pero syempre, pwede magkabalit-palit depende sa nangyayari sa'yo ngayon. Okay, so pwede maging ito yung side ng person mo or pwede maging ito yung side mo. Bahala ka na ilagay yung sarili mo sa sitwasyon. Okay, so start natin. We have here the Moon, the Devil, Five of Wands, Queen of Pentacles. Pwedeng ang kadil mo ay Aries, Leo, Sag, Taurus, Virgo, Capricorn, and Aquarius energy. Okay. So, ano meron dito? I mean, sa side mo, there's a lot of parang meron kang mga pinipigilan dito eh. Parang gusto mong ipaglaban itong taong to. Kaya, kasi maaaring nag-a-appear or lumalabas siya sa mga panaginip mo. And we have heard the Devil. Like, wala ka nang pakialam kahit magmukha kang bruha, luka-luka. Basta gusto mo makuha itong taong to. Yun yung energy mo. Okay? Gusto mo siyang maabot or makuha or parang very challenging. Parang sabihin na natin, gusto mo siyang mapasayo lang. Oh, taray mo doon. At saka hindi lang basta mapasayo. Maramdaman ang mga init ng katawan. Ah, aminin. May mga gabing na gusto mo nagkukulong sa kwarto at meron kang kasama at siya yon. Oh. At nakikita ko naman dito na parang mahal na mahal mo itong person na ito kaya lang may pag-aalinlangan. Bakit? Kasi we have here the Tower, Queen of Swords, Ace of Cups, and Two of Swords. Pwedeng ang kadil mo ay Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Energy. Yan. Anong meron dito? Alam mo, maniwala ka sa akin o hindi. Itong taong to, kahit papano, meron siyang mga luha. Okay? At hindi lang basta luha, maalat na luha. Kasi natitikman niya yung luha niya sa sobrang pag-iyak niya. Ganon kalala. Oo. Maaaring hindi ka naniniwala sa akin kasi hindi pinapakita nitong taong to. Pero nandito yung buong-buong pagmamahal niya sa'yo. Oh. Oh. Kaya lang, maaaring may mga pagbabago na kailangan mangyari. May ending na kailangan mangyari. May kailangan tapusin. Okay. Ano ba yung kailangan tapusin na yan? Kasi dito sa side mo na, sa side ng person mo na to, merong girl with a snake. At saka the snake. Ano ba yan? Puro ahas. Okay? Kung ako sa'yo, puntahan mo yung person mo. Tapos kung, kasi may other person involved dito eh. Sabunutan mo yung other person. Walang yaka. Person ko to, person ko. Ipaglaban mo ganon. Huwag kang ano-ano dyan. Huwag puro pakyot ha. Kung gusto mo ipaglaban, nakikita mo ba yung mga palabas sa GMA? Ganon. Yung tipong barilin mo ng toy gun, babarilin ka rin ng toy gun, magbarilan kayong dalawa para kayong mga tanga. Ganon. Pinag-aagawan nyo tong person na ito. Ito namang person na ito with the Ten of Wands right here. Gusto niya rin namang umalis sa sitwasyon. Nakikita mo yung parang wedding gown dito na umaapoy. So possible may marriage involved dito na hindi na masaya. Pero kahit pa walang kasiyahan na nakikita ko dito. Kasi gusto nang i-end ng person mo yung relasyon niya eh. Kung sino man itong karelasyon niya eh. Kung ikaw ito, nakarelasyon niya. Kung kayo yung kasal at merong umaahas dito sa person na ito, naku po naman, hindi mo pa maibigay-bigay. Diyos ko, pag ganyan ang ano mong tao, ibigay mo na. Sayong-sayo na. Sabi mo nga, kasi nakikita ko dito pinaglalaban mo, may mga gabi na nalulungkot ka, lalo na kung mga tipong labas na dalawang balikat mo, wala pa rin humahaplos, may mga ganon. Pero kung ikaw yung other person involved dito, at gusto mong mapasayo yung person mo, gawin, go. Okay? Kumatok ka dun sa gate, magdala ka ng bato, pagbukas ng gate at nakita mong yung ahas na yun ang sumalubong, batuhin mo na. Oh. Pag sinabing bakit, ay akala ko kasi walang magbubukas ng gate.
tutuktukan ko sana ng bato yung gate para mas malakas yung katok. Ganon. Pero hindi, yun yung, oy, pero pag see-through yung gate, anong see-through? Pagka malaki yung uwang ng gate, nakitang-kita naman yung tao, wag naman. Latang-halatang sinadya. Yung sinutukoy kong advice ko na yun, para yun sa mga saradong gate, ha? Okay, so we have here, competition, enemy, clever, malicious look over your shoulder, the other woman. Yan. Ibig sabihin, may energy dito na yung person mo may nakakabit pa siya dito sa taong to. Kaya lang, maaaring itong taong to ginagamit na lang siya. Kaya hindi niya na naaano dito eh. Hindi, wala na dito yung energy na may pagmamahal pa dun sa other person involved na yon. And we have your tower moment. So, maaaring matinding pag-sidelock. Bakit? Kasi, maaaring yung choice niya. Eh, ikaw. Okay, so we have your photograph. Karmic relationship. Yan. Ayan. So, ang sinasabi dito, yung person mo currently, nandito siya sa karma niya. Pero, habang nandito siya sa karma niya, ikaw ang tinitignan niya. Taray-taray. Ikaw ang tinitignan niya. Can you imagine that? Kaya, yan na. Ayan na. Mag-post ka na ng picture na naka-sleeveless ka, kita cleavage. Kung lalaki ka naman, pakita mo yung abs mo. Pero kung wala kang abs, wag na lang. Diba? Ipakita mo na lang kung gaano ka kagaling magluto. O, diba? Kasi tinitignan-tignan ng picture mo yung photos mo sa social media. Okay? So, kung wala naman tayong may papakita, halimbawa, yung shoulder mo, alam mo namang medyo kailangan na ng konting hilod. Eh, wag mo na ipakita sa social media. Pakita mo na lang kung gaano ka kasarap magluto. Kasi napapansin ng picture mo yung mga... Ay, napapansin ng person na ito yung person, yung picture mo. Kaya lang, currently, stuck siya sa karmic relationship dito. And, alam mo yung pinakamalupit na suggestion sa lahat ng ito. At the bottom of the deck, meron ditong seduction, addiction, twin flames. Oh. Kinikilig ako. Kasi twin flame. Oh, possible na you're dealing with your twin flame. At itong taong to, addict sa'yo. Oh. Kinikilig ako. Pero in fairness naman sa'yo, ha? Maaaring hindi ka rin naman kasi gano'n nagpapakyut. Kumbaga, gusto mong mapasayo itong taong to, gusto mong maipaglaban itong taong to, kaya lang, ang problema, hindi ka nagpapakyut, hindi ka nagpapapansin, okay? And, maaaring, you feel like, may pagpigil, okay? Parang, wag muna, hindi pa ako ready. Tapos, meron pang dragonfly dito, oh. Alam mo, kusa na lang itong bubuka. Hindi yung legs, ha? I mean, yung pangyayaring ito, yung mag-unfold itong mangyayari sa inyong dalawa na ito. Lalo na kung twin flame energy na ito. Kasi yung iba sa inyo, medyo matagal na ito, oh. Six of cups. Tapos, the lovers. Gemini energy. Anong ibig sabihin yan? So, may relasyon or possible na connection na mangyari sa inyong... kinikilig talaga ako. Kaya lang, ito muna ang kailangan mangyari before that. Itong death and rebirth, ibig sabihin, pagtatapos. So, kung if currently connected ka dito sa person mo na currently in a relationship, patay tayo dyan. Ihanda mo na yung ano mo, yung off shoulder mo, yung pinakamaiksi mong short, nakita na yung kabaak ng puwet. Yan. Kasi maaaring mabigyan mo na, kumbaga, akitin mo na. Ang pangit ng advice ko, akitin. Pero hindi, ha. In fairness naman, kahit hindi mo akitin tong person na ito, ikaw ang minamahal nito. Kaya lang, stuck nga lang siya sa sitwasyon. Okay? Tapos sa side mo, we have here the hammer. I like you, oh, someone likes you, romance is blooming, fun, flirting, want to date. Alam mo yung pinakamaganda dyan? Flirting. Kailangan mo talaga lumande, dai. Kung gusto mo talaga tong person na ito, nako, i-ready mo na yung pinakamabango mo deodorant. Dahil malamang, sa sobrang addict nitong person mo, kaya niyang halikan yung kilikili mo ng 48 hours. Oh,
pareho kayong nagkakagusto sa isa't isa. Teka lang, ngayon lang nag-sink in sa akin yung 48 hours. Teka lang, yan. Nababaliw ako sa inyo guys, ha? And we have here hammer. Anong ibig sabihin nitong hammer na ito? Kailangan, nakukuha ko dito, kailangan mo i-build up yung sarili mo. Kasi nawawalan ka ng confidence, oh. Oh, nawawalan ka ng confidence sa sarili mo. Yung feeling mo walang-wala ka. Kumbaga, compared to the other person, maaaring kailangan mong i-build yung sarili mo. We have here abundance. Yung ibig sabihin, ayusin mo yung sarili mo, i-sculpt mo pa. May mga kailangan ka pang improvement sa sarili mo, okay? Sabihin na natin ito, eh, hindi tayo perfect. Hindi tayo perfect. Kahit ako, hindi ako perfect. Walang perfect na tao sa mundo. Kaya huwag ka ma-discourage dyan. As long na hindi dislocated yung mukha mo sa, ano, yung ilong sa mukha mo, okay ka pa. O as long na humihinga ka pa, okay ka pa, o. Pero pag dislocated na yung ilong mo sa mukha mo, eh, gawa mo na paraan yan. Diyos ko, huwag naman tayong magpakaano. Oh, we have your heartbroken love abundance between dito sa reading ninyong dalawa. So, ang nakukuha ko dito, alam mo, both of you are heartbroken. Nasasaktan. Kasi sobrang mahal yung isa't isa, oh. Kailangan yung maging positive dito sa nangyayari sa inyo ngayon. Lalo ka na, kung gusto mo itong taong to, sinasabi ko sa'yo, maglakad ka dun, naka 6 inches heels ka, paparating dun sa bahay nila, di ba? Tapos magdala ka ng maleta. Romina, ikaw ba yan? Hindi. In fairness naman sa'yo, yung energy kasi ng person mo, nasa iyo eh. Ikaw yung gusto niya, mahal ka niya, nasasaktan siya na wala kayong dalawa. Okay? At nasasaktan siya na alam naman niya yung kailangan niya gawin, which is to end the relationship before magkaroon ng togetherness o relasyon sa inyong dalawa. Kaya lang, meron dito kasing parang energy na we have here Ace of Swords and the Shadow Side. Parang alam niya kasing makakasakit siya. Kung, alimbawa, iiwan niya itong taong to. Someone here is willing to get hurt. So, pwedeng yung other person involved na kahit iwan niya or alisan niya or kahit meron ng hindi maganda nangyayari sa kanila, eh nakikita ko yung other person dito na hinahabol-habol niya at saka parang matapang. Alam mo yun? So, ayun nga, kung pupunta ka sa kanila, magdala ka ng bato para meron ka rin namang self-defense. So, halimbawa, isi-seduce mo yung person mo, di ba? May pakita-kita ka pa ng legs na nalalaman. Tapos pag nakita mo yung person mo, bigla kang tutuwad na ganyan. Oh, pag tuwad mo ganyan, kunwari may pinupulot kang bato, di syempre mapapansin ng other person nung ahas na yon, batuhin mo na agad pagka nag-react. Sabi, ay, di ko sinasadya, sorry. Ah, antaray mo sa part na yon. Kontrabida ka dito sa reading na ito. And we have here 10 of Pentacles, the High Priest, Queen of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy. Alam mo yung relasyon nila, para ng bulaklak na nalalanta. Okay? At saka yung ano niya, yung kanyang, ay, ayoko sabihin, virgin tayo ngayon. Yung ano, yung kanilang, sabihin na natin kanilang, ayoko talaga sabihin. O sige na nga, sasabihin ko na, yung kanilang sex life, hindi masaya. Kumbaga meron ng kalungkutan dito kasi nagkakaroon na ng pagdududa. Bakit? Kasi may mga times na parang if there is children or child involved dito, eh maaaring hindi na kumbaga meron ng parang isa na lang yung nagwo-work dito sa relationship. Possible pa nga na hindi eh. Diba? Kumbaga, parang tumatamlay. 10 of Pentacles for me is more about money. Pero pagdating sa relationship, parang meron dito mga tinatago na, ganyan. And we have here the World, Knight of Swords, 10 of Wands. So, ang pakiramdam ng person mo, bigat na siya. Lalo na kung lumaki na yung person niya, tumaba ng very, very light. So, ayun nga. Eh, pero kung ikaw yung tumaba, hello, alam mo na yung gagawin. We have here the hammer, pokpokin mo na yung mga bilbil na yan. So, ayun nga. Kasi naman, bago ka mag-off-shoulder or mag-seduce dito sa person na ito, eh, syempre, ayusin mo muna yung sarili mo. Hindi naman sa sinasabi kong pangit ka. Or, sabi ko nga sa'yo kasi, walang perfect na mundo. I mean, walang perfect na tao sa mundo.
Okay? Kaya, pero hanggat maaari na maayos mo yung sarili mo bago pa dumating itong taong to. Kasi tinitignan-tignan ka niya eh. Okay? Para siyang ninja. Okay? Para siyang ninja. So, sinasabi ko sa'yo, kung tingin mo eh, mapapaganda mo pa yung sarili mo, maayos mo pa yung sarili mo sa person, gawin mo lang. Kasi nandyan siya, nakatingin siya sa'yo. And ipakita mo sa kanya na hello. Yung iba kasi dito medyo may kabigatan na. Pero okay lang yun. Dahil kahit anong katawan mo, kahit itong itsura mo, minamahal ka nitong person na ito. Kinikilig na yan. Mag-off shoulder na yan. Taray. And we have your Knight of Swords. So, nakikita ko naman na sumusugod ka dito sa person mo na ito. Kaya lang, you know, may mga kailangan ka pang tapusin. Okay, sa Ten of Wands dito. May responsibilidad ka pang kailangan ayusin. We have your the Sun, Queen of Cups, Page of Pentacles. So, nakukuha ko dito, there's a lot of positivity pagdating sa connection yung dalawa, ha? Kailangan lang ng tamang pagpaplano dito kung kailan ka magsusuot ng ano, spaghetti o kaya ng off shoulder. Kasi pag nagpakita ka ng motibo dito sa person mo, alam mo yung person mo parang asong ulol, naglalaway din naman. In fairness naman sa'yo, na kahit ganun yung pagmumukha niya, yung mga tipong parang laway na siya, kumbaga, kagatin mo ako. May ganong factor, may pag-akit talaga sa side mo. Pero, syempre, hindi mo pinapahalata. Pero, hello, halatang halata. So, yun na nga. There's a lot of love. And also, sabihin na nating lust. Or, medyo may pagkakerengking lang talaga kayo. Okay, so we have here the Magician, Three of Swords, Nine of Wands. So, possible ang third-party relationship sa inyong dalawa. Pag nangyari itong Magician dito, which is, for me, is like an action. Okay, this is someone making an action. So, nakukuha ko to sa side mo. Like, now na, kailangan mo nang gawin to. Itong pagsusot na yung spaghetti na ito, and then paglapit dito sa person na ito, sa gate na ito. Pagbukas ng person na ito sa gate, simulan mo nang tumuwad. And then, pakita mo sa kanya, nakita mo yung puso ko nasa puwet. Ay! Tusukin mo! Parang ganun yung energy mo dito, landi mo dito, ha? Pero hindi. Ang joke lang yun, ha, guys? Huwag yung seryoso. Baka naman pumunta talaga kayo sa gate ng person mo. Oh, kung pupunta ka doon na alam mo na ang mangyayari, magdala ka na rin ng barangay tanod. Pero wag mo naman ipahalata na yun yung pakay mo na parang balak mong agawin itong person na ito. Para lang just in case magkaroon ng gulo, meron kang backup. Ganun lang yun. And we have here Nine of Wands, Aries, Leo, Sag energy. So, you know, this person is willing to fight for you. I mean, not fight. Kumbaga, haharapin ka niya pagtapos ng mga problemang ito. Okay, once na matapos itong problema na ito. At saka patapos na, oh, nandito na nga yung tower eh. Nandito na yung tower at saka yung Queen of Swords. Ayaw nga lang niyang makasakit sa ngayon. Ayaw nga lang niyang makasakit or masaktan ngayon. Pero this person is looking forward na sa pag-end ng relationship or something dito. So waiting na lang siya for the right time. There's a lot of love, oh, with the Ace of Cups. So, ayun lamang po sa Guitarius. Thank you for watching. I hope naka-resonate kayo. And by the way, yung mga advice ko dito, huwag nyo masyadong pinagpapaniwalaan, ha? Kasi yung advice na yun, minsan, ano lang yun? Joke lang yun. Pero huwag nyo seseryosohin yung mga advice, lalo na yung hello, pagtuwad. Totoo, gagawin mo yon. Pag ginawa mo yon, hindi mo na kailangan ng tarot reader. Kailangan mo psychiatrist, hindi ako, ha? So, that's it for now, Sagittarius. Thank you for watching. I hope nakaresonate kayo. I love you all again. And please, please, please subscribe. And bye-bye!